So magandang hapon sa inyo mga buddy, magandang hapon. Welcome back sa isang namang video. So yung main ito topic natin tatalakayin ngayon ay itong tungkol sa mga online seller. So kamakailan ay naglabas ang BIR or yung Bureau of Internal Revenue ng isang memorandum. So basahin natin itong isang ibinalita ng GMA News na kung saan ang title ay BIR requires online sellers to register business, declare past transactions for tax purposes. Okay. Sabi dito, the Bureau of Internal Revenue is requiring online sellers or those conducting business transactions through digital or electronic means to register with the taxman to ensure tax compliance. Likewise, the BIR also want these businesses to declare their past transactions for taxation purposes. In its Revenue Memorandum Circular Number 60-2020, dated June 1, the BIR notified all persons doing business and earning income in any manner or form, especially those who are into digital transactions through the use of any electronic platforms and media and other digital means, to ensure that their businesses are registered pursuant to the provisions of Section 236 of the Tax Code as amended and that they are tax compliant. Dagdag pa natin, the order shall not only include partner sellers or merchants but also other stakeholders such as payment gateways, delivery channels, internet service providers, and other facilitators. Ngayon, maraming online seller. At ito nga ay lalo pang dumami nung nagkaroon ng lockdown. Batid naman natin, lahat naman tayo na apektuhan. Mga ama, mga ina, lahat na may mga trabaho, may mga nawalan. Ngayon, dahil nga sa nagkaroon ng lockdown at hindi makalabas yung mga tao, ang isa sa naisip nilang gawin, lalo na yung mga ina ng tahanan, upang sa ganun naman ay kahit papaano may pumapasok na pera sa kanila sa panahon ng lockdown, ay mag-online selling. Gamit yung kanilang cellphone, gamit yung kanilang computer, magbebenta sila dyan ng kung ano-ano, mga basic needs. Pagkain, damit, kakanin, at ano-ano pa. Ngayon, lumabas itong memorandum ng BIR, nitong June 1, at marami ang nagrarant or marami ang nagagalit o sumasama ang loob. Bakit daw pati yung mga online seller na maliliit, magbubuwis pa sila. Kakarampot na nga yung kanilang tinutubo para lang sa kanilang pang-araw-araw na gastusin, magbubuwis pa sila sa BIR. So maraming mga negative reaction to. Kung ikaw ay isang online seller at nabasa mo ito, talagang hindi maganda para sa iyo yung balitang ito. Totoo ba na kahit maliliit na online seller papatawan ng buwis or magbabayad ng buwis? Depende sa kanyang kinikita. Ginawa ko itong vlog na to upang sa ganun ay maibalansin natin. At may nakita tayo online na isang post na kung saan ay ipinapaliwanag na hindi naman lahat ng online seller ay mapapatawa ng buwis. Ito ay depende sa kinikita mo. Ipapakita tayo mamayang table na kung saan ay nandoon yung computation. Bago tayo mag-rant, lalo na kung online seller ka, kailangan mag-research muna tayo. Hindi naman pwede na one-sided lang tayo dito. Hindi naman pwede na magalit lang tayo agad sa BIR at sasabihin agad natin, ang dami pa naman dyan na may mga malalaking business na hindi pa nagbabayad ng buwis. Bakit yung mga online seller na napakaliliit naman ang kita, itututukan ninyo, di ba? So ganito, basahin natin yung isang nakita kong post na kung saan nga ay sinasabi dito na hindi naman lahat ng online seller. Ito, post to ng isang netizen. Para maliwanagan tayo sa nangyayari about DTI and BIR na kailangan i-register yung mga business name natin, halos lahat ang iba nagre-reklamo about sa ganitong sitwasyon. Bakit kailangan pa ng online permit as an online seller? So, pasensya na kayo. Medyo parating na yung malakas na ulan. So, narinig niyo dyan yung pagtulog. For legitimacy purposes din naman natin to.
but may mga ibang scammer na nagpapagawa ng DTI pero maraming loko. So please, before you order o kung makipagsosyo ka sa ibang online seller, please do research. Pangalawang tanong, ito. Paano yung tig-sampo, 20, 50 pesos lang ang kinikita o tinutubo sa online? Paano ang tax? Kung below 250,000, hindi ka magbabayad ng tax. So para sa ikapapanatag na inyong kalooban, ito ha, June 11, 2020. Ito ay mula sa CNN Philippines. Sinasabi nga dito, Palace clarifies online sellers earning below 250,000 a year won't need to pay tax but must register with BIR. So yan po, nakalagay, Malacañang has clarified that not all online sellers will need to pay taxes but should still register or update their records with the Bureau of Internal Revenue. Presidential spokesperson Harry Roque on Thursday justified the decision of the tax agency to require all online merchants, including delivery platforms, to declare their profits from selling retail products online. BIR gave them until July 31 to register and update their tax records, as well as to find a way for them to issue receipts or sales invoices just like in physical stores. So malinaw na malinaw po yan. Below 250,000 annually, wala pong babayaran na tax. Magpa-register lang po kayo. Meron ditong revised withholding tax table. Ang nakalagay nga dito, ayan, nakikita nyo dito sa screen. 250,000 and below, 0% yung tax rate niya. 250,000 to 400,000, may 20% of excess over 250,000 and so on. So ito yung revised withholding tax, effective ito until December 31, 2022. And number 3 question, okay lang ba kahit DTI permit lang? Ang sagot, yes, for legitimacy purposes. At kung di ka pa naman kumikita ng 250,000 up, at kung nasa bahay ka nga lang, so at least 5 years po ang expiration ng DTI permit. So doon ka magdedesisyon kung ano yung business name mo. So yun po ang kasagutan. Hindi lahat ng online seller naman ay papatawa ng buwis. Ayun. Kagaya nga na nandito sa revised withholding tax table, 250,000 and below, none ang tax rate or 0%. So sana po malinaw yan kasi marami talagang naapektuhan dito. Laging sasabihin nila kakarampot na ngayon kinikita namin. 10 piso na nga lang yung tinutubo namin, ibibigay pa ba namin sa BIR yan? Ang isa ring magandang gawin, kung may mga kilala kayo sa BIR, pwede nyo itanong na kung totoo nga ba na ganito ang magiging sistema. Ang importante lang naman ay may register ninyo. So basahin natin itong Revenue Memorandum Circular Number 60-2020 na galing sa Bureau of Internal Revenue. Ang subject ay obligations of persons conducting business transactions through any form of electronic media and notice to unregistered businesses to all revenue officers, employees, and others concerned. So this circular is issued to give due notice to all persons doing business and earning income in any manner or form, specifically those who are into digital transactions through the use of any electronic platforms and media and other digital means, to ensure that their businesses are registered pursuant to the provisions of Section 236 of the Tax Code as amended, and that they are tax compliant. This shall include not only partner sellers, merchants, but also other stakeholders involved, such as the payment gateways, delivery channels, internet service providers, and other facilitators. So in the registration of the business or businesses, please refer to the attached Annex A of this circular for the basic guidelines. All those who will register their business activity and or update their registration status not later than July 31, 2020, shall not impose with penalty
for late registration yon. So not later than July 31, 2020, at hindi sila mag-impose ang penalty sa mga magpaparegister ng late. Likewise, they are encouraged to voluntarily declare their past transactions subject to pertinent taxes and pay to the taxes due thereon without corresponding penalty. So when declared and paid on or before the said date, all those who will be found later doing business without complying with the registration update requirements and those who paid to declare past due taxes and paid taxes shall be imposed with the applicable penalties under the law and existing revenue rules and regulation. So yan. Yun ang sinasabi ng BIR. Then dito sa basic registration guidelines, nakalagay dito, in general, the registration and its updates are done in the RDO or yung Revenue District Office, having jurisdiction over the place where the head office is located or over the place of residence of the individual taxpayer. So kung ikaw ay may business online pero wala kang TIN, register business following existing policies in securing TIN and registration of business. So kukuha ka pa rin ng TIN. Persons doing business online na meron ng TIN but the business is not yet registered. So kung individual ka, whether the TIN was issued due to ONET or employment, register the business using BIR Form 1901 and so on. So makikita nyo dito sa ano, sa description ng video na to, yung link kung saan nyo makikita itong sinasabi ng BIR. Okay, so sana malinaw yan sa ating mga online sellers na hindi naman lahat ay kukuhanan ng buwis. Ang importante, magpa-register muna kayo. Gawin yung legit, yung inyong negosyo. At pag below 250,000, 0% yung tax rate. So sana naging malinaw sa inyo yung ating video na to. Upang sa ganun naman ay mawala yung agam-agam ng mga maliliit na online seller. Kasi kawawa naman talaga, pero mo, 10 piso, 20 pesos, pinagkakasya nilang nila yan. Makapagpasok lang sila ng pera sa kanila. So yun po yung paliwanag dito. So kung hindi ka pa nakasubscribe sa channel ko, pakipindot mo yung subscribe button, pati na rin yung bell notification upang sa ganun updated ka sa mga videos na ating gagawin. Ito ang inyong Supremo. See you next time, mga buddy.